Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon magluluto ako ng sweet macaroni Filipino style. So ito yung mga ingredients. Ito yung macaroni. Napakuluan ko na siya. Tapos ito yung cheddar cheese, raisins, pineapple chunks, condensed milk, cream, mayonnaise, and Del Monte fruit cocktail. So may kulang siya yung kaong na red, green, and white. So wala akong nabiling kaong. So better luck next time. Magpapakulo muna tayo ng tubig. Lagyan natin ng oil. Mga 2 to 3 tablespoon. Yan. Tsaka salt. Konting salt lang. Tapos, takpan muna natin siya hanggang sa kumulo. Pag kumulo na yung tubig, saka natin lagay yung macaroni. So ngayon, i-check na natin yung tubig natin kung kumulo na. Yes, kumulo na nga. Lalagay na natin yung macaroni. It's 400 grams. Ayan na siya. Takpan natin muna. Haluin muna natin siya para hindi magdikit-dikit. So, mag-smooth na siya. Hindi masyadong smooth. Tama lang na makain siya. Makagat. Tatakpan natin siya. Hanggang sa ma-okay siya. Ayan guys, okay na yung macaroni natin. Hindi siya masyadong smooth. Tamang-tama lang yung lambot. So ngayon i-drain na natin tsaka tatapon natin yung tubig. So ngayon ilalagay na natin yung mga ibang ingredients. Ito yung pineapple chunks. Tubig ko pala. Tsaka yung Del Monte fruit cocktail. Tsaka yung cream. Oh my gosh. Then, lagyan natin siya ng mayonnaise. Huwag masyadong madami yung mayonnaise. Kasi, baka maasim yung lasa. Ang sabi nila eh. Tapos yung condensed milk. Oh my gosh, so yummy. So yummy, yummy. Tilo ko na ito sayang. Sayang. Tsaka yung raisins. Tsaka yung cheese. Haluin na natin siya ng mabuti hanggang sa mix yung lahat ng ingredients. So, may cream pa pala isa.
gusto nyo pang dagdagan yung condensed milk, it's up to you. Nasa sa inyo na kung yung gusto nyo pang dagdagan yung condensed milk para mas matamis. Kasing tamis ng pagmamahalang totoo. Charing. So, ayan na siya guys. Inubos ko na yung isang jar ng mayonnaise. Tapos, dinagdagan ko ng isa pang lata ng condensed milk. Kasi nakungkulangan ako sa tamis. So, ayan na siya. So, yummy! Ito yung sweet macaroni. Filipino style. Ayan. Tapos ililipat ko siya ng lalagyan. Lalagay siya natin siya sa refrigerator para lumamig. Mas masarap kapag malamig. Hindi tulad ng pagmamahal. Hindi na masarap kapag malamig na. Pero itong macaroni, sweet macaroni ko, masarap siya pag malamig.